sound check. Close sound please. Okay, isang... Ay, practice ka na. Practice. By your side. Oh dear God, we ask for your favor.
Okay lang. O sige. Endless praise na. Endless praise. Endless praise. There's nobody like you, no one beside you. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay. Let endless praise resound to you. Like before the sun, your glory eternal never stops. Giving all you got, creation keeps singing. Oh, there is no other, you are forever, Lord over all. There's nobody like you, no one beside you. Everything you've done, we give you all the praise. We lift you up, we're giving you a love. For everything you've done, we give you all the praise. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay. Let endless praise resound to you. Let endless praise resound.
sound every night and day, and with no delay, let endless praise resound to you. Ano? Yung endless praise pa po. Endless praise pa daw. Joyce. Intro lang pala. James daw. Ayan, good morning po, Coastline Church, and welcome po sa ating online service. And hindi man po tayo magkakasama ngayon face-to-face, kahit na, wherever we are, sana po ibigay po natin yung 100% attention po natin sa Panginoon. Kaya tawagin na po natin yung mga kasama natin dyan sa bahay, and let us focus po sa ating Sunday service po today. And to open us in prayer, tatawagan ko po si Sister Donalyn for our opening prayer. Let us pray. Apo Diyos, agyaman kami tatang bigat nga adahami man dito yung tapniti kasta makapagdaydayaw itinagan mo. Kat Apo, i-prepare mo kung maiti puso, ti panunod, kan tilapayag mingag, daydayaw kan agtingag iti sasaom. At bendisyon ng Lord ka, dagiti anak mo nga. Inusaron mo, tapniti kasta maidalan ti dayto nga serbisyo. God bless us all, Apo Diyos. Dito ti dadan kararagmi, tinagan na pa, Jesus. Amen. Amen! And as we continue to worship the Lord, luktan tayo dagiti Biblia tayo ti Psalms chapter 95 verses 1 to 2. Sabi po dito, "Oh come, let us sing to the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation.
Let us come into His presence with thanksgiving. Let us make a joyful noise to Him with songs of praise. Amen! Panibagong araw na naman, let us give our 100% praises and thanksgiving sa Panginoon. Intay garod, kantaan kan dayawan iti Diyos. Dayawan tayo ti Apo. Oh dear God, we ask for your favor. Come and sweep through this place. Oh, we desire you.
magtalinaed kami iti arpad mo. And as we continue to worship the Lord kakabsat, agbalin garot ko mga commitment kan kararag tayo. Ipaaraman tayo, itibiyag tayo iti Apo. Anyaman, ti pagsubok, anumang pagsubok, anumang panahon, may we always choose to stay by His side. Tamo tayo, nga dagiti karkarina, kan dagiti sasauna, kat pudno, kan iti Diyos, kat mapagtal ka na kanayon. Kat iyag tayo garod, itibiyag tayo, ikumitar tayo, iti amin tayo, agnanayon, nga sula lang, iti pagserbihan tayo, kan dayawan tayo. Dayawan tayo iti Apo. Walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways. Your promise stands forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Kantahin tayo iti Kwat Ilocano, di tayo Di tayo panoraya, di amin ko ken kapo. Tinubong ko, tengen mo apo, ket kukwa na agdanayon. kanta tayo iti pamati tayo iti Apo. Mamati akin ka, Jesus, na ikaming akin ka, Jesus, abiyang kinakanta, kapulay ken ka, tiyang ko.
Bueno, Apo, aramatan na kami kadiyo, Apo. Anyaman, ipangayaban kada kami, sumurot kami, o Apo, katagtalik kami ken ka. Taong mumi, o Apo, masikat ti Diyos, kanang mumi, that you never fail, O Lord. Madaydayaw ka, o Apo, kutkukam ti amin, ang gloria bilig kan pamadayaw. Kada ito'y ti kararag ni tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Madaydayaw ti Apo kapsat. Kat sagana tayo dagiti bagbagi tayo, let us walaan tayo dagiti Bibles tayo and ag-focus tayo tata para iti message. Dawata kini Ma'am Vandel. Naimbag nga agsapa, kanyate amin kakabsat, madaydayaw iti Apo. Grabe, live talaga tayo ngayon, no? Hindi pre-recorded yung ating worship service. Dahil talagang inakala natin na makakapag-fellowship tayo ngayon, sama-sama dito sa bahay panalanginan. But for our safety, mga kapatid, we opt to do it live streaming or online muna for this Sunday. And let us pray, mga kapatid, na wala na maging hindrance next week. And that we can really come and fellowship with one another. And today, mga kapatid, ang mensahe po na nais kong ibahagi sa inyo ay entitled, Prepare the Way. Ayan, Prepare the Way. At ang atin pong text ay matatagpuan po natin sa John chapter 1, verse 19 to 34. At bago po tayo magsimula, mga kapatid, hiningi ko na tayo umuko at tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa umaga na ito. Thank you, Father God, for giving us again the opportunity to listen to your words, to meditate upon your words, Lord God. Give us, Lord, your encouragement, your challenge, your reminder as we listen to your word. And help us, Lord God, to live a life that pleases you. And today, Lord God, as we ponder about the message, Lord, na prepare your way, I hope, Father God, na ang bawat Kristiyano po na makikinig ay magkaroon, Panginoon, ng reflection tungkol po sa anuman ang pinapagawa nyo sa bawat isa sa amin. Tulungan mo kami, mabuksan mo ang aming puso't isipan, enlighten us, Father, teach us, rebuke us, direct us, Lord God, and I hope, Lord God, na wala pong maging hadlang sa pag-aaral po namin ng inyong mga salita. Ito pong aming panalangin. In Jesus' name, Amen, and Amen, and Amen. Okay, so ang dami namin mga kasama rin po kami dito, mga volunteers po natin, mga musician. And I really praise the Lord sa buhay po nila na kahit na pwede lang din nila piliin na manatili sa bahay nila, they come and they volunteer, they dedicate their lives to lead us in the worship, the congregational singing. Okay, so let's go to our message. Sa panahon ngayon, mga kapatid, madami na pong lumalabas na false teaching mula sa mga false teachers and false prophets, kung tawagin natin ngayon. Siguro, aware po kayo ngayon dito sa isang sikat na personalidad. Itago po natin sa pangalang Apollo. Okay? At sinasabi niya nga, mga kapatid, na hinihikayat niya mga Pilipino na mag-submit na daw sila ng mga requirements nila dahil sa December 25, 2021 ay darating na nga si Jesus at siya ang huling pipirma para sa ating kaligtasan. Okay, grabe. Ilang milyon ba ang Pilipino? Paano na lang yung mga nasa ibang bansa? Paano niya na lang pipirmahan lahat ng mga ito? Baka Pilipino lang kayang nasa langit sa kanyang ideya, okay? So, ang dami po mga kapatid, dumalabas ngayon ng mga ganitong uri ng katuruan. And if you are also aware, meron din po yung tinatawag na si Rudy Baldwin, na may mga vision siya. And I think kanina, or August 7 pala kahapon, naglabas ulit siya ng kanyang vision tungkol sa may reporter daw na madidisgrasya sa Mandaluyong area, may 3 aksidente. And then, sa lahat po ng kanyang mga sinasabi na vision, ang laman palagi ay mga panganib, mga disgrasya, lindol, baha, kamatayan, puro lahat negatibo, mga kapatid, no? Ang dami nga po nagko-comment na pakivision na rin kung anong mga numerong lalabas sa loto, mga numerong lalabas sa wedding, okay? Pakivision na rin kung sino mapapangasawa ko ba, gano'n, no? So yung iba, talagang
kinokontra nila, nararamdaman din nila yung katuruan kung ito ay tama o mali. At meron din naman mga kapatid, ito nakakalungkot. Marami rin po ang nahihikayat. Kumbaga, naniniwala talaga sila sa mga false teachings and false prophets kung tawagin mga kapatid. Kaya, dahil po dito mga kapatid, nakakatakot. Okay, nakakatakot dahil darating yung panahon na yung mga false prophet and false teachings na ito ay yayakapin na ng mga tao. Pero hindi nila nare-realize na kung talagang propeta yon, hindi lang puro panganib yung kanyang sinasabi. Dahil ang isang propeta, ang kanyang mensahe ay redemptive. Okay? Hindi puro panganib ang kanyang mensahe o pinaprophesy. At ganyan po yung mga prophets in the Old Testament na ang kanilang intensyon ay ibalik ang mga tao sa ating Panginoong Diyos at hindi upang takutin lamang sila. With all of these things happening mga kapatid, the next generation is in danger. Kumbaga parang sa kalikasan natin, no? Talagang naisip ko tong kalikasan dahil sa tree planting kahapon, no? Okay, so dahil sa kalikasan natin, dahil sa kababayaan ng tao, dahil sa kababayaan natin, hindi na natin sigurado kung yung mga susunod na henerasyon sa atin, sina Gion, sina Noah, sina Keon, sina Evo, diba? Hindi na natin alam kung mamamasdan pa nila yung mga magandang tanawin na nakita natin. Kung maamoy pa nila yung mabango na rice field, na simoy ng dagat, hindi natin sure because of kapabayaan ng mga nauna sa kanila. At ganun din mga kapatid sa ating spiritual na buhay. Maaaring ang mga susunod na henerasyon ay makatanggap sila ng mga polluted and corrupted na mga mensahe or spiritual environment kung tayo ngayon ay hindi tayo magiging agresibo na ipahayag ang katotohanan. At sa umaga na ito mga kapatid, merong isang karakter sa Biblia na nagpamalas ng kanyang natatanging katapatan nang siya ay tawagin ng Diyos to prepare the way. At ang ating pag-uusapan po sa umaga na ito ay si John the Baptist. Okay? Sana wag naman tayong matapos dito sa sermon mga kapatid na hindi nyo alam pinag-uusapan natin. Ano? Ang message po natin, ang karakter po na ating sisilipin sa umaga na ito ay si John the Baptist. Ano kaya yung meron kay John the Baptist? Bakit siya ang napili ng Diyos to prepare the way? Okay? Unang bagay na makikita natin sa kanya is meron siyang authentic calling. Okay? Kung lumabas na sa screen ninyo yung slide, screenshot nyo na, no? Isulat nyo na. Ang una po na punto natin mga kapatid ay meron siyang authentic calling. Authentic, ibig sabihin legit, totoo. Hindi fake, hindi class A, kundi ay authentic yung kanyang calling. The birth of John the Baptist was prophesied hundreds of years ago. Okay? Dahil si John the Baptist, mga kapatid, ay ang unang propeta na tinawag ng Diyos pagkatapos ng 400 years. Yung Malakay to Matthew, merong silent years po yun na 400 years. At si John the Baptist po ang first prophet na tinawag ng Lord after Malakay. Okay? Pero alam niyo mga kapatid, before that, okay, 700 years ago in the book of Isaiah, ang pagkapanganak po ni John the Baptist ay bahagi na ng prophecy. Dahil mababasa po natin sa Isaiah chapter 40, verse 3 to 5, a voice cries, "In the wilderness, prepare the way of the Lord. Make straight in the desert a highway for our God. Every valley shall be lifted up, and every mountain hill be made low. Then even ground shall become level, and the rough places a plain. And the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see together, for the mouth of the Lord has spoken." And if we read in the book of John, mga kapatid, this is the same words na ginamit ni John the Baptist himself to describe that he was prophesied 700 years ago, that his birth was prophesied 100 years ago. This truth, mga kapatid, ipinapakita lamang sa atin na noon pa man, mula pa nung simula mga kapatid, ay meron ng master plan ang Diyos at pinili niya si John para maging espesyal na ambassador niya to proclaim the coming of the Savior, of our Lord Jesus Christ. Not only that his birth was prophesied 100 years ago, hindi lang yun yung dahilan kung bakit authentic yung calling niya.
The second thing is that the birth of John the Baptist was miraculous. Okay? Kung maalala po natin yung message natin tungkol kay Zechariah, opo, si Zechariah po, kung maalala nyo, sila po ay matanda na ni Elizabeth. Sila ay biyayaan ng Diyos ng anak. Mababasa natin sa Luke chapter 1 verse 7, but they had no child because Elizabeth was barren and both were advanced in years. Hindi siya pwedeng mga anak at siya ay matanda na. Okay? At nung i-announce ni Angel Gabriel na magkakaroon siya ng anak, halos hindi po maniwala si Zechariah. Kaya ang ginawa ng Diyos sa kanya, ginawa niya siyang pipi. Okay? Mute hanggang may panganak itong si John the Baptist. At alam niyo mga kapatid, napakaganda po ng prophecy na iniwan, na sinabi ng angel na mensahe noon kay Zechariah. Sabi niya sa Luke chapter 1, verse 14 to 17, sa madaming verses, now we are establishing our message, okay? So Luke chapter 1, verse 14 to 17, sabi niya, and you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth, for he will be great for the Lord. And he must not drink wine or strong drink, and he will be filled with the Holy Spirit even from his mother's womb. And he will turn many of the children of Israel to the Lord their God, and he will go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready for the Lord a people prepared. Kung sound check. Okay, sound. Okay na? Okay. Okay. Take your time. Sound check. Hello. Mic test. Sound check. Sound check. Hello. Mic test. Okay na? Luke chapter 1. Okay. So kung babalikan po natin mga kapatid ang sinabi ng angel sa Luke chapter 1, verse 14 to 17, maliwanag po dito na hindi pa na ipapanganak itong si John the Baptist ay meron ng espesyal na misyon na pinapagawa ang Diyos sa kanya. At tunay nga, ang sinabi ng anghel kay Elizabeth at kay Zechariah. At in the circumcision ceremony, ito pong si Zechariah ay nagsabi rin po ng mga magagandang bagay tungkol kay John the Baptist, saying in verse 76 to 77, and you, child, will be called the prophet of the Most High, for you will go before the Lord to prepare his ways, to give knowledge of salvation to his people in the forgiveness of their sin. Ano po ang gawain ni John the Baptist? To give knowledge of salvation to his people in the forgiveness of their sin. Ang mga katotohanan ito, mga kapatid, mula sa kasulatan ang nagpapatunay na bago pa man po isilang itong si Juan, ay tinawag na siya ng Diyos to prepare the way of the Lord, to prepare the way of the coming Messiah. Ito po, it only proclaims na ang Diyos po ay sovereign. That He is sovereign, mga kapatid, na bago pa man masaksihan ng mundo ang kaligtasan, okay, matagal na pong iniayos ito ng Diyos lahat bilang paghahanda sa regalo ng kaligtasan na kaloob niya sa bawat tao na lalapit sa Kanya, maniniwala sa Kanya at tatanggap sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas. So what makes John the Baptist testimony or calling authentic? Number one is that
yung kanyang pagkapanganak ay naiprophesy 100 years ago. Yung kanyang pagkapanganak ay miraculous. At pangatlo, mga kapatid, it became authentic because we find John living the life he was prophesied to live. Kung papansinin natin, mga kapatid, ito pong si Juan, meron siyang karapatan na gawin niya kung ano sana yung dapat niyang gawin o yung gusto niyang gawin, pero pinili po niya to live the life that he was prophesied to live. And next scene in the book of John chapter 1, we see John the Baptist baptizing people. Okay? And in John chapter 1 verse 19 to 21, makikita po natin dito ang mga pari at ang mga Levites. May mga nagpadala sa kanila para usisain. Sino ba ito na si Juan na nagbabaptize? Bakit siya nagbabaptize? Okay? Tinanong nila kung siya ba si Elijah, siya ba si Jesus Christ, o siya ba ang Kristo, siya ba isang propeta? Pero simple lang, sinagot ni Juan sa kanila. In verse 23, sabi dito, he said, I am the voice of one crying out in the wilderness, make straight the way of the Lord, as the prophet Isaiah said. Okay, yun po yung pinanggalingan nung verse natin kanina tungkol galing kay Isaiah. At ito po yung kinote ni John the Baptist. I am the voice of one crying out in wilderness, make straight the way of the Lord, as the prophet Isaiah said. Kilala ni John na siya ang ipinadala ng Diyos to prepare the coming of the Messiah. Alam niyo mga kapatid, ang mga Hudyo noon ay nagpapabinyag sila bilang bahagi ng ceremonial washing. Okay? They do baptism for ceremonial washing. So hindi lang minsan, okay? So every time they feel na madumi sila, they baptize themselves for ceremonial washing. And according po sa mga commentaries, ang mga Hudyo po, nire-reserve lang po nila yung baptism na ginagawa ni John para sa mga Gentiles. Nagbabaptize lang sila ng mga Gentiles na gustong maging Jew, na gustong sumunod at kumilala sa Diyos. Okay? Kaya noon, kapag nag-submit ka sa baptism ni John, ibig sabihin, you have to identify yourself as a Gentile, as a sinner. Okay? At ito yung senyales ng genuine repentance sa harapan ng ating Panginoong Diyos. Now, John is introducing a revolutionary idea para sa mga Hudyo. In the hopes, mga kapatid, na may handa sila para sa pagdating ng Messiah. Ngunit dito makikita natin na nilinaw ni John the Baptist na hindi siya gumagawa o bumubuo ng bagong relihiyon. Hindi siya naghahangad na dumami yung mga followers niya, kundi ay he was pointing the people, these Israelites, to the Savior, to the Son of God. We see that being quoted in John chapter 1, verse 34. At makikita natin mga kapatid, he has followers, okay? Because the Israelites are tired of listening about ceremonies, laws, regulations, offerings. And when John started to preach, Jesus is coming, I am preparing for the coming of Jesus, repent and be baptized. Okay? People believe and was baptized. Kaya may mga followers itong si John the Baptist, mga kapatid. And when people ask, bakit siya nagbabaptize, he is certain about the calling of God sa kanya. Siguradong sigurado siya sa tawag ng Diyos sa kanya. That he quoted in verse 33, sabi dito, I myself did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, he on whom you see the Spirit descend and remain, this is he who baptizes with the Holy Spirit. And if you are familiar with the baptism of Jesus, nakita nila ang isang tulad ng kalapati. Hindi kalapati, mga kapatid, tulad lang ng isang kalapati, descended on him, and that is the Spirit of God. Okay? Kaya, i-underline ninyo sa Bible ninyo, no? Sabi niya dito, but he who sent me to baptize with water, someone sent him to do the job. And John the Baptist recognized that, and he lived his life, okay, as it was prophesied from the Old Testament hanggang sa angel, hanggang sa maging tatay niya na si Zechariah. God sent him for a special role. And what made John's calling authentic is that he lived the life that he was prophesied to live. Anong ibig sabihin nito sa atin ngayon? Tayo man din, mga kapatid, ay tinawag ng Diyos bago palikhain ang mundo. Okay? Before pa makreate si Adam and Eve,
meron na siyang anak na magiging si Joyce, si Katrina, si James, si Dante. Alam na ng Lord yung mga magiging anak niya before palikhain ng mundo. Dahil mababasa natin mga kapatid sa Efeso chapter 1 verse 4 to 5, bago pa likhain ng sanlibutan, pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo, upang tayo maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, tayo ay kanyang pinili upang maging anak niya sa pamamagitan ni Jesucristo. Yan ang kanyang layunin at kalooban. If I were you, highlight ko ito sa Bible ko. Napakagandang katotohanan mga kapatid that even before the creation of the world, pinili ka na ng Diyos. Our calling is authentic just like that of John the Baptist because it's God who chose us, who called us. Okay? At kung babalikan natin yung buhay natin bago tayo makakilala sa Panginoon, alam natin na wala tayong ginawa to be qualified. Hindi tayo ng ating Panginoong Diyos. Wala. Kahit isa man na kabutihan natin, there's nothing that qualified us, mga kapatid. It's God's prerogative to save us, to choose us, to call us. It is out of His love and out of His grace that we are chosen by God. So when you are tempted to think na walang saysay yung buhay mo, magpapatato na ako, walang saysay yung buhay ko. Di ba? Ang dumi ko! Di ba? Yung viral na yun. Okay. Nag-away lang kalsada, ang dumi-dumi mo. Okay. So when you are tempted, mga kapatid, to think na walang saysay yung buhay mo, remember that before the creation of the world, pinili ka na niya. And as our response, we worship Him. We remain grateful to Him. That's why we come. That's why you click this link, because you are grateful to God who chose you even before the creation of the world. The question is, how are we valuing this identity na binigay sa atin ng Diyos? Paano mo pinapahalagahan yung katotohanan na ikaw ay pinili ng Diyos? Gaano tayo kaseryoso, mga kapatid, na magresponde sa labis na pag-ibig ng Diyos sa atin? John dedicated his life because he appreciated that 700 years ago, ipinangako na ng Diyos na siya panganak. That 700 years ago, meron siya mga matatandang magulang that miraculously siya may papanganak. That he will have the gift of life. And that God will appoint him to do special mission. That's why John dedicated his life to God. And if you are a Christian today, kung Kristiyano ka din, and you understand this truth, I hope that you will have this conversation and this response to dedicate your life na pinili, niligtas, minahal, niyakap ng ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, ang buhay ni John ay paalala po sa atin about the seriousness with which we approach to the ministry. John was entrusted with a unique ministry. Tayo rin, mga kapatid, hinaasahan din ng Panginoon na maging tapat tayo sa itang ebanghelyo o kalagayan natin sa buhay ni John Baptist. Ito natin ngayon. Pasensya na po kayo, mga kapatid, sa mga technical problems natin. But I really pray that you are getting the point. That you are getting the message, the gist of the message. That just as John the Baptist ay inihanda ng Diyos hundreds of years ago, tayo bago palikay ng mundo, pinili niya na rin tayo to do the same role. And I hope that we have the same appreciation for this. What will make our calling authentic is when we live the life we are called to live. That will make our calling authentic. The question is, are you living the life that you are called to live? Another thing, mga kapatid, na makikita natin kay John the Baptist ay yung kanyang seryosong pagtanggap sa tungkuling ibinigay sa kanya ng Diyos. That he admonished courageously. Kanina, authentic calling. Second point, he admonished courageously, mga kapatid. He preached about repentance to the sinners. We can read in Mark chapter 1, verse 45.
John appeared baptizing in the wilderness. Okay, excuse me po. Mark chapter 1, verse 4 to 5. John appeared baptizing in the wilderness and proclaiming a baptism of repentance for the forgiveness of sins. And all the country of Judea and all Jerusalem were going out to him and were being baptized by him in the river of Jordan, confessing their sins. Now, nakikita po natin mga kapatid that John is baptizing and he is preaching repentance to the sinners. At hindi lang basta-basta repentance na, Lord, nagpapabawi ako, sinasabi lang sa bibig, kundi ay itinuturo din po niya ang uri ng pamumuhay ng isang taong pinatawad na ng Diyos. In Luke chapter 3, verse 10 to 14, ang kanyang mga teachings ay tungkol po sa mga dapat gawin ng tao pagkatapos siyang tanggapin ang repentance. Basahin po natin sa Luke chapter 3, verse 10 to 14. Sabi po dito, and the crowds asked him, what then shall we do? And he answered them, whoever has 2 tunics is to share with him who has none. And whoever has food is to do likewise. Tax collectors also came to be baptized and said, Teacher, what shall we do? Maalala niyo po yung mga tax collector last Sunday, no? Napag-usapan natin sila. And he said to them, collect no more than you are authorized to do. Soldiers also asked, and we, what shall we do? And he said to them, do not extort money from anyone by threats or by false accusation, and be content with your wages. So ito pong si John the Baptist, mga kapatid, he admonished courageously. He talked to the sinners and asked repentance and preached repentance kanyada kabsat. Okay? Sabi niya sa mga makasalanan, kung meron kayong 2 damit, ipamigay niyo yung isa sa mga nangangailangan. Kung may sobra-sobra kayong pagkain, ipamigay niyo sa mga nangangailangan. Sa mga tax collector, huwag kayong mangolekta ng sobra-sobra. Sa mga sundalo, do not extort money from anyone. Makontento kayo sa sweldo ninyo. So, dito natin mapapansin mga kapatid na hindi nagtapos sa kung paano sila humingi ng tawad sa Diyos, kundi ay tinuro din niya sa mga tao ang tunay na kalooban o kung ano ang inaasahan ng Diyos sa mga taong tumanggap ng kapatawaran ng Diyos. Sometimes mga kapatid, gusto lang natin ng repentance, pero ayaw nating malaman o tanggapin yung daily instruction ng Lord sa atin. Yung mga bagay na ipinapaalala niya for us to live this life na ipinagkaloob niya sa atin. Gusto lang natin ng forgiveness, but we don't want to accept His instruction. That after being saved, we live our lives according to what seems pleasing to us. But this is not how we are supposed to live, church. We need to live righteously, agbiag, analinteg kakadsat, after receiving the forgiveness. Because repentance is turning away from sin and not merely asking apology in words. Hindi yung sorry lang, ano? Pag mag-asawa kayo, and then nangaliwa si mister, sorry na misis. Di ba? Salita lang yon. Ang totoong repentance, hindi na niya babalikan yung kabit niya. Parang ganon, di ba? Ganon yung repentance, mga kapatid. Kapag tayo ay humingi ng tawad sa Panginoon, tatalikuran na natin yung mga mali, liko na mga gawain natin. At ito yung itinuturo, patuloy na itinuturo ni John the Baptist sa mga makasalanan. Not only that, mga kapatid, he also confronted the Pharisees and the Sadducees. And if you are a Jew during that time, you don't want to deal with them, di ba? Ayaw mo siguro ang kausapin yung mga Pharisee, yung mga Sadducee, dahil po, sila po yung mga religyoso sa panahon nila, mga tinitingala, ginagalang, pero po itong si John, he admonished them courageously. That it says in Matthew chapter 3, verse 7 to 10, basahin ko po sa Tagalog, no? mas maganda kasi yung meaning kapag naintindihan natin sa Tagalog. Sabi dito, nang makita niyang lumalapit din sa kanyang maraming Pariseo at mga Saduceo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, lahi ng mga ulupong. Meron pong exclamation yun, lahi ng mga ulupong. Akala ba ninyo ay makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo talagang nagsisisi na.
At huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa ng Diyos dahil sinasabi niyong ama ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo na kahit sa mga batong ito ay makakalikha ang Diyos ng tunay na mga anak ni Abraham. Ngayon pa lamang ay nakahanda na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Sa English, mga kapatid, sabi niya, "You brood of vipers." Okay? Da kayo nga ulag. Yeah? Grabe niya, sao ni John the Baptist kung paano niya kinonfront yung mga Pharisee at mga Sadducees. Dahil sinasabi ni John the Baptist ito, mga kapatid, ng mga leaders na ito ng relihiyon ay nagpapanggap lamang na excited sila sa pagdating ng Messiah, but they are not truly repenting and preparing their hearts for the coming of the Savior. Kaya pinapaalalahanan sila ni John na kung tunay nga na gusto nilang magpabaptize, na kung tunay na gusto nilang mag-repent, kailangan muna ay makita yung pagbabago sa kanilang buhay. Dahil according po sa commentary, mga kapatid, no, it has to be a matter of living repentance and not just talking repentance. Okay? Kailangan ay na isa sa pamuhay natin yung paghingi natin ng kapatawaran sa Panginoon. He preached repentance to the sinners. He confronted the Pharisees and the Sadducees. At eto pa mas malala, mga kapatid. He rebuked the king. He rebuked King Herod. Okay? Kung ayaw mo na makipag-deal sa mga religious, mas lalo pa siguro sa hari, no? Parang sa panahon natin ngayon, nirebuke nga si President Duterte. Parang ganon. He rebuked King Herod. We can read in Matthew chapter 14, verse 3 to 4. Sabi dito, itong si Herodes ang nagpahuli kay Juan. Ipinagapos niya ito at ipinabilanggo dahil kay Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Sapagkat sinabi ni Juan kay Herodes, hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng iyong kapatid. Nire-rebuke ni John na itong si Herodes, ay si Herod, ay kinakasama niya yung asawa ng kapatid niya. Okay? Kaya kung tutuloy pa natin, mga kapatid, ito na yung naging dahilan na nabihed o napugutan ng ulo si John the Baptist, no? Because of he admonished courageously that he rebuked the king. At kahit pa alam ni John na maaari niya ikamatay ang patuloy niya na pag-rebuke sa ginagawa ni Herodes sa mga kapatid, he still keeps on doing it. Pinagpatuloy pa rin niya na gawin ito. Now, as we wrap up this section, mga kapatid, we can observe how John continued to preach about repentance courageously. Walang sawa, walang tigil, walang takot, na itong si John ay nagpipreach, binubugbog niya yung mga Israelita sa pamamagitan ng katotohanan na kailangan nilang mag-repent, humingi ng tawad, talikuran ang kanilang mga kasalanan. Back then, mga kapatid, to be baptized by John was to admit your sin and repent of it. Yun yung ibig sabihin kapag ikaw ay nagpabaptize through John. Okay? At ito nga po, mga kapatid, yung tamang preparation for the coming of the Savior. To repent for the coming para tayo ay nakahanda sa pagbabalik ng tagapagligtas. Ibig sabihin, repentance is associated with John's baptism. Kaya nga, ang mga self-righteous, ang mga sa tingin nila ay walang kasalanan, hindi sila makikita, nalulublo, magpapabaptize kay John the Baptist during that time. Dahil sa tingin nila, malinis sila, wala silang kasalanan, hindi nila kailangan ng repentance. Kaya naging mabigat at masakit ang sinabi sa kanila ni John the Baptist, "You brood of vipers." Grabe, no? Nag-iwan siya ng warning na huwag silang umasa sa Jewish lineage nila. Anak kami ni Abraham, hindi namin kailangan ng baptism na yan. We will be saved kahit anong gawin mo. Okay? John's faith made him fearless in the face of opposition. Yung pananampalataya ni John, ang nagtulak sa kanya para maging matapang siya kahit na marami ang maaring kumontra sa kanya dahil sa panibagong, hindi naman panibagong katuruan, mga kapatid, kundi ay pagbibigay ng buhay sa mga seremonya at kautusan na matatagpuan sa lumang tipan. John kept on calling on them
para mabuhay sila ng matuwid sa harapan ng Diyos bilang paghahanda sa pagdating ng Mesiyas. Darating na ang tagapagligtas. Ito po yung madalas na mensahe ni John the Baptist sa mga Israelites. Darating na ang tagapagligtas, magsisi kayo at mabuhay ng matuwid bilang paghahanda sa kanyang pagdating. Ito yung walang sawang ipinipreach ni John the Baptist sa mga tao doon. At nakakalungkot mga kapatid na isipin na hindi na ito ang kadalasang mensahe na naririnig natin sa mga iglesia. Marami pong mga ngaral ng Biblia ang busy na nag-iipon ng mga subscribers by preaching chocolate-coated preaching. They are building an empire kaya hanggat maaari ay iniiwasan nila ang mga katotohanan at pinapagaan para makapaghakot ng followers, ng comments and likes sa mga social media platform. Na ang mga preacher ay naging motivational speaker na lamang. At ang mga listeners ay gustong-gusto nila na mauri ng mga preaching na nakakagaan sa kanilang loob at ayaw nila ng preaching na nagpapaalala sa kanila ng pagsisisi at nagtatouch sa kanilang mga kasalanan. And the prophecy is true because it says in 2 Timothy chapter 4, verse 3-4, mga kapatid, sapagkat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. In the end times, in our time, mga kapatid, darating ang panahon na hindi na makikinig sa wastong katuruan ng mga tao. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilip. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan, sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga alamat. What excites people today are false teachings that motivates them, seemingly motivates them to live a happy life in this temporary na buhay na ibinigay sa atin ng Diyos. Yun ang hinahangad ng mga tao. Kaya nga sinabi ni Pedro, hangarin natin to be fed with the pure milk, the spiritual milk, di ba? Yun yung gustong-gusto na kainin ng mga sanggol, ng mga baby. Yung pure na milk. At yun dapat tayo mga Kristiyano. Hanapin natin yung mga tagapagturo ng katotohanan kahit na masakit ito minsan sa ating kalooban. Because dumadami po yung mga ngaral ng salita ng Diyos na nagpapakain ng junk foods. Masarap, di ba? Gustong-gusto, binabalik-balikan. Pero alam mo na hindi ka lalago dahil sa mga nakakakiliti lang sa tenga ng mga mensahe. Madalas mga kapatid, naririnig natin na sinasabi ng tao, God hates the sin, but not the sinner. Narinig niyo na yun? God hates the sin, but not the sinner. But if we meditate on this phrase, makikita natin mga kapatid na masyadong ine-emphasize ng tao ang katuruan about God's love without preaching about God's justice. At dahil sa kakasabi natin that God hates sin but not the sinner, people continue to live their lives in full rebellion against God. Dahil iniisip nila, mahal naman ako ng Diyos, just the way I am. Kaya pwede silang LGBT, di ba? Because God loves me, ayaw niya lang yung sin, pero mahal niya yung sinner. Tilokano ko na tayo, doming-doming, mabalin amin. Kaya, at nakakalungkot mang isipin mga kapatid, ipinipikit na ng tao ang kanilang mga mata sa kung ano ang ilang beses nang nabanggit sa Biblia tungkol sa galit ng Diyos sa mga makasalanan. Sa mga taong hindi nila kinikilala na kailangan nila ng repentance, kailangan nila ng humingi ng tawad sa Diyos. Napakaliwanag mga kapatid sa kanyang salita in Psalms chapter 5, verse 4-5. Ikaw ay Diyos na dinalulugod sa kasamaan. Mga maling gawain di mo pinapayagan. Ang mga palaloy di makakatagal sa iyong harapan. Mga gumagawa ng kasamaay, iyong kinasusuklaman. Highlight that in your Bible. Mga gumagawa ng kasamaay, iyong kinasusuklaman. And if every day we live our lives in full rebellion against God, we are heaping that anger,
Pinupuno natin mga kapatid yung galit, yung puot, yung pagkasuklam ng Diyos sa atin na sa paggawa natin ng kasalanan. Let me remind you, makatarungan ng Diyos at hindi niya hayaan na mabuhay sa kasalanan ng tao. Kaya nga, He gave the judgment during the time of Noah. Right? It rained 40 days and 40 nights, non-stop. At lumubog lahat sa baha. Ang lahat ng mga nilikha dahil sa kanilang kasalanan. Imagine kung merong judge sa inyong bayan. Okay? At yung judge na yon, mag-ia-absuelto niya yung killer. Ay, killer lang. Galit ako sa paggawa mo na pagpatay, pero mahal kita bilang killer. Will you gain the respect of the people kung ganyang klase ka ng judge? Okay? Paano kung judge ka, i-absuelto mo yung rapist? I-absuelto mo yung drug pusher? I-absuelto mo yung pumatay ng 10 anak niya? Anong klase ng judge? Yung ganon, di ba? At sasabihin mo, mahal kita, sinner. Galit na ako sa sin mo. It's not true. That's not right, mga kapatid. And today, let us be reminded, kinasusuklaman ng Diyos ang paggawa ng kasalanan. And to remind you, God will not send the sin to hell. He will send the sinners to hell. Kaya let us not sugarcoat it with saying, mahal ka ng Diyos kahit makasalanan ka. No. Kailangan nating humingi ng tawad. Kailangan natin ng repentance. Talikuran ang mga kasalanan ginagawa natin sa nakaraan. Tanggapin si Kristo, maniwala sa Kanya bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay. Galit ang Diyos sa araw-araw na pananatili ng tao sa kasalanan. Sabi nga mga kapatid sa Roma chapter 1 verse 18, nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil mismo sa kanilang kasamaan ay nahadlangan ang katotohanan. We know how the Lord judged the world during the time of Noah. We remember the judgment that fell on Sodom and Gomorrah because of the wickedness. At hindi maaaring palampasin ng Diyos, mga kapatid, ang araw-araw na paggawa natin ng kasalanan because He is the God of justice. He is just. Siya ay makatarungan. At nakakalungkot mang isipin, mga kapatid, na sobrang gusto nating makuha ng approval ng tao, kaya itinatago natin ang katotohanan na pupuot ang Diyos sa paggawa ng kasalanan. Sa mga makasalanan. Mga kapatid, kailangan maramdaman ng tao ang takot. We need to feel the fear. We need to be terrified sa tuwing tayo ay gumagawa ng kasalanan. At hindi dapat maging komportable sa atin ang likong pamumuhay. Believers and unbelievers alike, this is a reminder for us. Hindi dapat tayo maging komportable sa likong pamumuhay. Dahil imposibleng sabihin natin Kristiyano tayo, pero alipin pa rin tayo ng madyungan at ng pagtaya ng huweteng. Hindi pwede ipagmalaki nating anak tayo ng Diyos, pero ang gawain natin ay parang anak ng dyablo. Hindi pwedeng maging komportable tayo, nagnanakaw tayo sa mga amo natin, nagnanakaw ng feeds, nagnanakaw ng bangus, nagnanakaw ng kung ano-ano mang mananakaw. Hindi pwedeng komportable ka sa panggugulang sa iyong mga tauhan sa trabaho. Panggugulang sa iyong mga kapatid, sa iyong mga magulang. At sasabihin mong mahal mo ang Diyos dahil He loves the sinner but hates the sin. Hindi pwede, mga kapatid, na pumatay ka ng tao at sabihin mong galit lang siya sa ginawa mo, pero mahal ka pa rin ng Diyos. Gusto ko lang muling ipaalala na pupuot ang Diyos sa kalapastanganan at kasamaan ng tao. And we need to repent. And if you think na hanggang ngayon, mga kapatid, ay hindi pa si Jesus ang namumuno sa iyong buhay, the Lordship of Christ is not yet in your life, is not ruling and reigning in your life. Okay? It's time to rethink about our life. Alam niyo, ngayon nagkakaroon po ng cultural conditioning. Okay? Remember the word. Cultural conditioning.
Na tila ba tinatanggap na ngayon ang teenage pregnancy, premarital sex, abortion. When I was in college, I have a lot of friends and classmates. Napakadali lang sa kanila to commit abortion. Dahil nagkamali sila. Natatakot sila sa mga magulang nila. Natatakot sila sa komunidad. And it becomes normal. Okay, ilang taon na nung college ako, ang tanda-tanda ko na, no? How much more ngayon? There is this cultural conditioning na okay lang ang pornography, okay lang ang LGBT, okay lang ang alcohol abuse, okay lang mangopya, mangodigo, mandaya, magnakaw. There is this cultural conditioning na papatawarin din naman tayo ng Diyos, na mahal din naman tayong lahat ng Diyos. Kapatid, yan ay hayag na pagre-rebelde sa salita ng Diyos. John the Baptist admonished courageously, even if it means his own death. And we should not tolerate sin in our lives. If you're a Christian, do not tolerate sin in your life. Kung hindi pa kayo kasal, huwag kayo muna kayo magtabi. Kung alipin ka pa rin ng kasakiman, isuko mo na yan sa Panginoon. Kung hindi mo pa rin napapatawad yung mga magulang mo dahil sa ginawa nila sa'yo nung bata ka, may bitterness, may anger, isuko mo na yan sa Panginoon and allow Him to rule in your life. If you're a Christian and you don't take it seriously, yung pananalangin, pag-worship, pagbabasa ng Biblia, it's time to repent before God. We all need to repent before the Lord and live a life na tulad ng isang tunay na tumanggap ng kapatawaran. Exemplifying the grace, speaking with love. Repentance is not only the sense of sinfulness. Hindi lang yung awareness, mga kapatid, na, napakamakasalanan ko. Sorry, Lord, sa mga kasalanan ko. Hindi lang yun yung repentance. Okay? Kundi, mga kapatid, ay yung recognition that because of our Lord Jesus Christ, God is full of mercy to repentant sinners. That we can never have the favor and the grace of God without Jesus Christ in our lives, mga kapatid. Kapag ginawa natin ko, if we truly repent before God, we will experience true freedom in our Lord Jesus Christ. Mga kapatid, ito yung mensahe na dapat maging bukang bibig ng mga Kristiyanong pinatawad na ng Diyos. Let us not downplay sin and its effect in our lives. Never ever downplay sin and its effect in our lives. Let's take it seriously and commit our lives to God at nang lubusan nating talikuran ng ating mga kasalanan. This is how we have to prepare. This is how we are to prepare the way because malapit nang muli ang pagbalik ng ating Panginoong Jesus. Matatagpuan ka kaya niya na naghahanda sa kanyang muling pagbabalik. Mga kapatid, nag-preach si John the Baptist sa mga panahong ang Jewish religion ay parang patay na ritual na lamang. If you read your Bible, mga kapatid, you will find people offering yung mga alam nila na hindi naman katanggap-tanggap sa Panginoon. Gumagawa ng mga ritual na alam nilang labas sa kalooban ng Panginoon. John is preaching in these times. Na ang importante lang sa mga tao ay ang seremonya, ang kanilang alay, ngunit wala talagang sa kanilang loob ang tunay na pagsamba sa Diyos. Kaya naman, mga kapatid, they need spiritual revival during the time. And John preached about it. You know what? We are living in a similar day. Marami pong mga simbahan ang iniwan na ang mahalagang doktrina ng Biblia at gumagawa ng mga mensaheng nakapundasyon sa humanism, legalism. And it doesn't touch any scriptural verse in the Bible. Kailangan ng mundo natin na mga Kristiyanong tatayo upang buksan ang Biblia, buksan ang bibig, at ipahayag ang mga katotohanang matatagpuan sa Biblia. Mga kapatid, malapit na ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. Nasaan na ang mga tinawag upang ihanda ang daan sa kanyang muling pagbabalik? Shall we all bow down our heads and let us pray? Panginoon, salamat po sa mensaheng aming napakinggan sa umaga na ito. We thank you, Father God, for your grace, for your favor. Lord, kung nakikita mo po sa puso namin
na mayroon pa po kaming mga kasalanan na hindi pa maisuko sa inyo. Nawa, Panginoon, we are challenged by the message. And we will make the decision, Lord God, to repent, to turn away from that sin, and embrace your will, your word, your work in our lives. We recognize, Lord, that without our Lord Jesus Christ, there's no forgiveness of our sins. And if someone today, Lord God, needs your salvation, I pray, Lord, na kayo pong manguna sa kanyang buhay. Paunawan niyo pong Ebanghelyo. I pray, Father God, na mga kapatiran ding nakikinig ngayon ay napaalalahanan upang talikuran na namin ang anumang bagay na umaalipin sa amin, ang mga kasalanang umaalipin sa amin at umahad lang sa amin upang buo naming may bigay sa iyong aming buhay. We are reminded today, Father God, through the life of John the Baptist, how we are to prepare the way for the Lord's coming. Help us, Lord God, to remember the authentic calling that you have given us. Help us, Lord God, to admonish courageously and never stop, Lord, preaching your word, preaching the truth, regardless of the consequences that we may face. We thank you, Lord, for this day. We thank you, Lord, for your message. Ignite, Lord. Ignite the passion in our hearts, Lord God. This we pray. In Jesus' name. Amen and amen and amen. So yan, as we sing this song Kakabsat, let us be reminded nga agpaaramat tayo tapno, adupay iti makaamo iti sasaw iti apo kun makaamo dagiti good news iti truth. Nga ni apo iso na iti savior tayo kun iso na ti mangisalakan kanya tayo ti anyaman nga disaster nga umay iti biag tayo. Kan iso na, alaglagi pun tayo nga iso na iti nang isalakan tayo from the sin. Iti nagdagsen nga problema nga iti inaramid tayo, iti inararamid tayo iti. As we sing this song, let us reflect iti message nga nangagan tayo. To your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you.
Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I Madaydayaw iti Apo kakabsat, tatamat ayabak ni Ma'am Katrina para iti Thanksgiving. Ayan. As we go through our tithes and offering, let us open our Bible to 2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 7. Remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly,
And whoever sows generously will also reap generously. Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. So let us give our best tithes and our best offering to the Lord. Padayawan tayo iti Apo kakabsat. Oh, you are God, and we lift you up. We'll keep singing, we'll keep praising. We won't stop giving all we got, 'cause you're worthy of all glory and all. There is no other, you are forever, Lord over all. There's nobody like you, no one beside you. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound to you. Boundless love, light before the sun, your glory, eternal, never stops. Giving all you got, creation, keep singing, and oh, there is no other, you are forever, Lord over all. There's nobody like you, no one beside you. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound to you. We lift you up, up, up. We're giving you our love, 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 for everything you've done, done, done. We give you all the praise. We lift you up, up, up. We're giving you our love, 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 for everything you've done, done, done. Oh, we give you all the praise. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound. To you, let endless praise resound every night and day, and with no delay, let endless praise resound to you. Amen. Maday tayo iti Apo kakabsat.
Let us pray. Yes, hallelujah, Father God. Maraming salamat pong muli sa araw na ito na ipinagkaloob niyo, Panginoon. Ganon din po sa bawat buhay, Lord God, at sa mensahe, Panginoon, na ipinagkaloob niyo. Nawa i-apply po namin ito sa buhay namin sa araw-araw, Panginoon. Gayon din po sa naibigay na tithes and offering, Father God. Nawa magamit po ito sa ikalalawak ng inyong ministeryo, Panginoon. Patuloy, Lord God, na i-bless niyo po ang bawat nagbigay, maging ang hindi nakapagbigay, Panginoon, upang sa susunod, Panginoon, makapagbigay po sila. Muli po, Panginoon, maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kakabsat. Para iti announcement tayo, into no sumarunong alawas, palubos ti Apo, at dan iti face-to-face tayo. Ito'y church kakabsat kat nakasagana talaga iti face-to-face, kaya lang po iti safety tayo, mas pinili iti online, dato'y lang alawas. Into no sumarunong a week kakabsat, palubos ti Apo, makapag face-to-face tayo, natal talaga. And I hope kakabsat nga, kanayon na kami nga kaduan iti prayer meeting nga, tunggal Webes, oras ti alas 5, gana alas 6 kakabsat, nagbabagas, nagiti mensahe nga, ititad kanya tayo ni Ma'am Sharon, kasi sabay kumatahan tayo kakabsat nga, liwayan nga umay, ti aldaw, ti Webes, para iti prayer meeting tayo. No, dadig iti prayer request yung, mabalin nyo nga isend kada kami ahead of time. At kadwan na kakabsat iti prayer meeting tayo kat pre-recorded para iti kastakat may wasan tayo dagiti technical adunga technical problems. Okay? And also we also want to greet ang atin pong mga August celebrants. Grabe. August na po, no? Lagyan lang natin na emoji na palakpak sa atin pong comment section. Okay? Happy birthday po sa ating mga August celebrants. Hopefully, next Sunday may celebrate po natin ang inyo pong kaarawan. At ganoon din po sa mga merong wedding anniversaries, sa lahat po ng mga may okasyon, we celebrate with you, kakabsat. And I also want to encourage you, if you have the opportunity and you are under the bracket na pwedeng magpa-vaccine, please lang mga kapatid, mapantayo ko man nga tungpal iti panagpabakuna, tapos iti kastakat mas safe po tayo. Balita ko mga kapatid, sa Baguio, meron na pong nakapasok na Delta and Lambda. Okay, so sabi ko mga kapsat, agpabakuna tayo para iti safety tayo matlang ajay. And may sapay nga announcement kakabsat into sumarunong alawas nga umay tayo, ket surutan tayo ta dagiti safety protocols tayo, agmas tayo, ket dagiti mabalin lang umay ket 18 years old hanggang 65, but if you are 65 and above and you have vaccine, mabalin kang gatendar iti serbisyo tayo. Kaya tagyaman kami manan kakabsat iti dayto nga lawas, iti panagtabunuyo, kaya sakbay tayo magibusan, dawat agpa iti music team para iti doxology. Tayo. Amaming nga Diyos, amaming nga ilangitan, Apo, agyaman kami ken ka. Agyaman kami manano, Apo Diyos, iti pamalagip ngayon kaintad kada kami. Sapay ko maapo, ta masarakan, iti tunggal anak mo, nga aramiden mi, Apo, iti panangisagana, iti dalan, iti may kaduaw, Apo Diyos, nga panagsublin. Masarakan na kami kumaapo, Diyos, nga mapagtalkan kami, nga aramiden mi, Apo, iti panangiburay, kadag iti saom, kinuray pa iti biyag mi, Apo. Makita, iti biyag, iti may sang agbababawi, kan may sang imawat, iti pamakawan. Sapay ko maapo ta,
palagipan na kami itinaldaw, no daman Lord, dagiti oras, kundaway nga makalipat kami, Apo Diyos, sagidam ko iti puso mi kat palagipan na kami. O Apo, iti dayto nga aldaw, agyaman kami, kadagiti kakabsat nga ti mabuno, bendisyonam ko maapo titong gal pamilya ni representar, o Apo, anyaman dagiti intalag mo, kadagiti imami, sapay ko maapo ta, masarakan na kami nga mapagtalkan, kan na kami Lord tipigsa, kinasirip, tapno maparangay mi Lord God, dagiti anyaman nga intalag mo kada kami. Dawat mi Apo Diyos nga kadagiti kakabsat mi nga saan nga nakaumay, sapay ko maapo ta si kahit imang palagip kadakwada, tapno indamat Lord saragan iti pagayatam, baban iti panakipagdaydayaw, ken panagdangag kadagiti mensahe. Kastama to Apo, bendisyonam Lord, dagiti musician, dagiti volunteers Lord God, nga timulong anang urnos, iti dayto nga live streaming, isublim kadakwada o Apo, ti adupay nga bendisyon. Tulungan misuda Lord, kadagiti amin nga aramidan da, ket sapay ko maapo ta, kami ti pigsa, ken kinasiri proteksyon, iti inaldaw-aldaw. O Apo Diyos, dagiti kakabsat mi nga masakit, iya sidagmi idaken ka, kat dagiti kumaman nakabalin nga imam, ipatay mo kadakwada o Apo, kat mariknada, iti pan nakapaimbag, ngagtaod lang ken ka o Apo Diyos. Agyaman kami no Ama, agyaman kami Apo Diyos, dahil yung agundaway, ngayon pa'y mamanan kada kami, nga nataraunan manan ti spiritual nga biyag mi, napapigsama ng Lord God, iti pamati mi. Agyaman kami Apo, kat sapay kuma, iti ayat, iti Ama, iti parabor, iti anak, kan iti panangliwliwakan niya tayo, iti Espiritu Santo. Iti adda ako madwa ita, mangiwanwan, mangbendisyon, mangtarabay kanya tayo wakabsat, iti naldawal-daw. Dito lang, iti kararag ni. Tinagan na po ming Jesus. Amen, and amen, and amen. Nagyaman kami manan kakabsat, iti panahi kadwayo, intayon, let us prepare the way. God bless. See you next Sunday. So, guys, merong merienda sa labas, may tinapay, may soft drinks, may chichirya. Magmerienda tayo pa.